welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, magagawa naman tayo ng look guys. Gagawa tayo ng scarf. Gagawa tayo ng skull mask. Yes, gagawa tayo ng skull mask for today's video. And then, thank you so much di ay sa nag-subscribe sa aking channel. And thank you so much sa mga sumusuporta sa aking channel, no? So, to start this video guys, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe na kayo sa aking YouTube channel and click notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong video. So, ayun guys, to start this video, lagay ako ng liquid foundation to our face. Nilagay ko yung liquid foundation. So, kalahati lang yung ilalagay. Dito na natin ilalagay sa ating forehead. At saka dito sa ating blackhead. What? Blackhead? Dito guys, dito na natin ilalagay yan siya guys. Ayan. Maglalagay ako ng contour. I-blend natin siya. Next is, lalagyan natin siya ng powder, guys. So, ito yung gagamitin ko pang press the powder. Press the powder. Malalagay ko siya ng powder dito sa atin para hindi siya mukhang oily face. Ayan. Next, guys, ipa-powderize ko siya. Powderize. So, i-remove natin yung excess powder, guys. I-remove natin yung excess powder dito sa ating face. Maglalagay tayo ng kilay. Ayan, kilay ng pangmalakasang kilay. So next guys is we'll use this one dito sa edge guys. Ayan. Is your pwede na po di mong fingeran. What? Pwede na po na siya mong fingeran guys. And you know to feel free to fingerize. Pwede na siya di mo fingeran guys and para you know hindi na po siya mag-finger. Para pigmented siya. Kung wala kay kanang kuan, kanang mga brush, so pwede ra ka magamit ang finger. So yan, pwede na siya gamit ang finger. To add more drama guys, lagyan ko siya na liquid foundation. Actually, kung na may mga concealer, pwede na siya concealer gamitin ninyo. Dito. Yan siya natin na color dark. So, pwede rin ba na ito siyang fingeran. Lagyan din siya ng color. Guys, ito yung color. So, pwede rin ba na ito siyang fingeran. Butangan ako diripod sa ubos. Yung isa naman guys, so gagawin ko siya off camera and I will be right back. So ayun guys, tapos na po tayo sa ating eyes. So maglagay muna tayo ng liquid eyeliner. Is lagyan ko siya ng eyelashes. So ayun guys, ito sa ato ang eyes. So next guys is let's proceed to mask. So magdo-drawing muna tayo dito guys. Next is, let's proceed to lagyan natin siya ng white. I-fill in siya ng white. Blend natin siya, no? I-blend siya natin ng maigi. So next guys is, lagyan natin siya ng powder. So next guys is magdo-drawing naman tayo na puno.
i-fill in muna natin siya ng color. Okay, so malagyan natin. Lagyan natin ng color. Lagyan ko siya ng black nito guys. So, lagyan ko siya ng color black. So, lagyan ko siya ng color black nito. So ayan guys, malapit na tayo matapos. For the final look, I will be right back. 20 minutes later. So ayan guys, tapos na po tayo face skull makeup tutorial for today's, and I hope nga na-enjoy ka sa aking video, and don't forget to subscribe, share this video, and click notification bell para mag-click sa aking bagong video. See you next time!